programang naghahatid ng mahalagang balita, programa at inisyatiba ng pamahalaang lungsod ng Angeles. And for everyone's information, we're also live on Facebook pages of CLTV 36, RW 95.1 FM, and of course, the City of Angeles. Ito po, iiwanan ko po kayo ng gantong quote para sa umagang ito dahil related ito sa ating pag-uusapan. Ang wastong nutrisyon ay pundasyon po ng malusog na pamilya at mas matatag na komunidad. Ngayon, darating po ang buwan ng Hulyo. Yan po ay sa araw na po ng bukas. Muling ipinagdiriwang ang Nutrition Month. Isa pong pagkakataon upang palawakin ang kaalaman ng bawat Pilipino tungkol po sa kahalagahan ng responsabling paggamit at pagprotekta sa ating likas na yaman. Kaya ngayong umaga pag-usapan po natin ang mga programa ng City Nutrition Office ng Angeles City, kabilang po ang mga hakbang para maiwasan ng malnutrition, ang kahalagahan po ng regular na monitoring ng nutrisyon ng mga bata at ang papel ng pamilya at komunidad sa pagkakaroon ng mas malusog na pamumuhay. Makakasama po natin ngayong umaga, walang iba kundi si Miss Maria Rosana S. Trinidad. Siya po ang RND, Registered Nutritionist Dietitian, and MPA Health Education and Promotion Officer 3 at City Nutrition Officer ng Angeles City. Magandang umaga, ma'am. Ma'am Trinidad, at welcome po sa Jointa ng Angeleños. Maganda kahit maulan, ngunit malusog na araw po sa ating lahat. Sa lahat po ng taga-Angeles City, bear with the rain, kaya natin yan, manatiling malusog po sa araw na to. I agree with you, ma'am. At sana sa programa pong ito, marami po kayong matutunan. Ayan, ang ating pag-uusapan. Ma'am, pwede po ba kayong tawagin na Ma'am Rosana? Ano po ba ang gusto Kahit niyong tita lang, okay niyo? na. Yung parang magkamag-anak lang. O parang formal lang masyado ang ma'am. Pero sige, just to give respect and address to our guest today, Ma'am Maria. Pag-uusapan natin ang patungkol sa Nutrition Month 2026 at mga programa po ng Angeles City, kaya simulan na natin. And before that, just a warm-up interview po para sa inyo. Ano po ba, ilang taon na po kayo nag-work sa departamento ng related sa nutrition? Sa ngayon po, 38 years na po akong nasa serbisyo sa Angeles City. At mayroon na lang po akong 8 buwan na natitira upang makipagtulungan kay Mayor para po sa nutrition program sa Angeles City. At least, ma'am, sa haba ng trinabaho nyo dito sa patungkol sa kalusugan, ay napakaraming tao po ang inyong natulungan. Sana po at naramdaman nila yung tulong na ibinibigay sa kanila. Mm-hmm. And yan, ano po ba ang kalagahan ng pagdiriwang po ng Nutrition Month ngayong July? Kung iisipin po natin, dapat ang nutrition ay araw-araw na nasa isipan at binibigyan ng kahalagahan. Ngunit sa Nutrition Month po, itinataas po natin yung antas ng kaalaman. At kailangan po magtulong-tulong. Ito po yung panahon na tinatawagan po namin, hindi lang po ang Angeles City Government ang dapat kumikilos. Kasama po ang mga civic society organization, private individuals, kahit po ang komunidad ng Angeles City. Kailangan po, ito po ang panahon, tayo po yung magkapit-bisig, tulong-tulong po natin implement ang nutrition program para sa isang malusog na komunidad. At itong tema ninyong, ma'am, na nutrisyon at kalikasan, ating pangalagahan. Ano po ba ang mensahe nito para sa mga Angeleño? Kung iisipin po natin, ang nutrisyon at ang kalikasan ay meron po talagang napakalalim na ugnayan. So 3 bagay po ang binibigyan natin ng tuon ngayon sa temang ito. Una po yung climate action, kasi po alam natin na ang climate change talaga po nakaka-epekto na sa ating kalusugan. Masyado nang mainit, ang weather hindi na natin masabi kung uulan, aaraw, biglang umaraw, mamaya uulan. So ano po ang epekto nito? Nakakaroon po na epekto ito sa mga agricultural products natin. Ibig sabihin, yung resources, mga masustansyang pagkain na apektuhan at nababawasan po ang supply para sa kalusugan ng ating mga mamamayan. Tapos po mayroon po tayong tinatawag na resource protection. Dapat po alagaan natin. So, bakit nutrition at kalikasan? Saan natin kinukuha ang mga resources? Nasa kalikasan po. Nasa ngayon po, talaga makikita natin, bakit ganito na kadalas ang baha? Bakit madaling bumaha? Dahil sa deforestation,
marami na yung mga nagiging epekto. So kailangan po alagaan ang kalikasan para po maproteksohan natin ang mga resources na kailangan para po ang bawat mamamayan, ang bawat tao po, ang bawat bata hanggang sa pagtanda ay magkaroon ng sapat na pagkain at nutrisyon. Mhm. Tama po. In short, and one's health doesn't pertain to one individual, but naka-epekto din po, naka-connected din dyan yung kalikasan at iba't ibang departamento na related, of course, sa nutrition. Ayan, a follow-up po, ano po ba ang simpleng hakbang na maaaring gawin ng bawat pamilya to just maintain the nutrition and all? Napakasimple po. Sa isang pamilya, sabi nga, ano ang gagawin natin? Simpleng hindi pagtapon ng balat ng candy sa daan. Itapon ito sa tamang lagayan. Mhm. Kung pagsasama-samahin po ito, ang laki ng epekto sa ating environment. Kapag maganda po, malinis, mahusay ang ating kapaligiran, sigurado po na ang nutrisyon ay mapapangalagaan. Magsimula po sa bata, hanggang sa pamilya, sa komunidad, sa eskwelahan, lahat po tayo may papel, may magagawa para po sa magandang nutrisyon ng bawat isa. Tama, napakaganda po ng inyong payong yan. At paano po ba sinisulong ng pamahalang lungsod ng Angeles ang pamumuno ni Mayor Carmelo John Lazatin II ang mga programa po para sa wastong nutrisyon at kalusugan ng komunidad? Una po, nabigyan na po ng prioridad ang nutrition programs sa pamumuno ni Mayor John Lazatin at yun po pinagpapasalamat namin. Actually po, ako po sa nutrition, wala pa po akong 1 taon. Pero mula noon, yung pong pag-angat namin sa nutrition programs talaga pong isinusulong. Yes. Tapos po, hindi lang po sa Nutrition Month, talaga po yung environment. Ang mga proyekto po ni Mayor, simpleng plastic, na sinimulan pa po noon ng kanyang kapatid, na tinutuloy po hanggang ngayon, napakaganda pong epekto. Ang hindi lang po namin maintindihan, bakit hindi pa 100% ang support ng ating komunidad. Meron pa rin po talagang walang pangundakang tapon dito, tapon doon. Pero kung makikita nyo po sa City Hall, pinapractice na yung waste segregation, na sana po ma-maintain talaga at makisama ang lahat ng empleyado. At sana po sa mga barangay, gawin din po yon. Ang programa po kasi hindi lang city level. Bumababa po tayo sa barangay. Marami Yes. pong programa si Mayor. At ngayon po magkakaroon po ng supplemental feeding na talaga pong para doon sa mga malnourished na lumabas ng OPT, Operation Timbang. Binibigyan niya po ng pondo. Sabi nga, pag sa health and nutrition, ang pondo po palaging palabas, walang pakabig. Pero po, ang result po nito, ang resources natin na pinakamahalaga ay ang tao. Natutulong po sa pag-unlad ng isang syudad. Ma'am, ano po ba yung pinaka-prioridad ngayon ng lungsod na programa po pagdating sa nutrisyon? Ito po, una, yung nga yung supplemental feeding na first time pong gagawin na may hot meals para po sa mga bata. Okay. Dati po, meron nang nangyayari, pero hindi ganun ka-focus. Kasi sabi nga, pag supplemental feeding na tinatawag, dapat 1/3 ng pangangailangan nila maibigay. At dapat po, doon sa mga karapat-dapat na bata. Ngayon po, hindi lang bata po ang concentration natin, pinapalad din po natin na mula buntis hanggang po sa mga matatanda. Kasi nagkaroon po ng maling pag-isip at pag-iintindi ang tao na bata lang ang concern sa nutrition, hindi po. Mula po pagkabuntis, nandun pa lang po sa sinapupunan, dapat po ang nutrition ay naalagaan na. So talaga pong tinitingnan ni Mayor. Natuwa nga po ako nung nag-present kami ng budget proposal, yung mga ganun. Talaga pong iniisa-isa nila at inaalam po nila ano ang layunin. Yung pong nakikinig si Mayor sa mga ganitong pag-usapin, napakalaking suporta po para sa pag-unlad sa nutrition program. Ma'am, just a follow-up question. Nutrition is hindi lang po ba nakaangkla din kayo sa mental health nutrition ng isang Yes po, bata? Kasi napakaraming issue na lumalabas ngayon sa balita. It's about the mental health ng mga estudyante. Nakatuon din po ba kayo? Yes po, pag sinabi po nating health and nutrition, hindi lang po yan physical. Kasama po ang emotional, mental,
spiritual, actually sinasama pa rin po. At marami pong programa ang City Health Office for the mental health ng mga bata. Nakikipag-ugnayan po sa DepEd. Lalo na po ngayon, sabi nga, kaliwat kanan ang mga balita po natin sa mga eskwelahan. Talagang nakakalungkot. Pero noon pa po, hindi pa po lumalabas yung mga problemang yan, binigyan na po ng pansin at talaga pong priority ang mental health ng mga bata. Tama, tama. At sana po bigyan naman ng magandang programa, yung suportado talaga, hindi lamang ng bawat komunidad, kundi ng gobyerno mismo. Sana po inyong buong susuporta sa ganitong initiation. At ano po ba, ma'am, saan po maaaring makilahok ang mga residente? Unang-una po, ang pakikilahok po sa ganitong mga programa ay simulan natin sa bahay. Yung pagtuturo po sa mga bata ng mga simpleng bagay, ang laki na po na magiging epekto sa pamilya, tapos po lumabas tayo sa komunidad. Dahil wag po natin tingnan ano ang makukuha, ano ang ibibigay ng gobyerno, ano po ba ang pwede nating ibigay at makipagtulungan sa gobyerno para po hand in hand po nagagawa natin ito. Pamilya, komunidad, gobyerno, even po yung mga civil organizations, private individuals, ang laki po ng magagawa. Simpleng-simpleng pagturo po sa mga bata hanggang paglaki po, dala-dala nila yan. Napakahalaga po, ma'am, ng patuloy na pagsusulong ng nutrition programs dahil ang malusog at napamumuhay ay nagsisimula po sa tamang kaalaman at tamang pagpili ng pagkain. At hindi lamang po ito responsibilidad ng mga health workers, kundi isang sama-samang gawain ng pamilya, paaralan, barangay at buong komunidad. At sa ating pagbabalik, pag-uusapan po natin ang mga programang nakatuon sa pagtukoy at pag-iwas sa malnutrition, kabilang ang Operation Timbang Plus at MELP Pro. Ayan po ang pag-uusapan natin sa susunod na quarter. Philippines Standard Time, it's exactly 10:17. Join! Ta-da! Hey, yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jump, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jump, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jump, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Join Tana Angeleños dito sa RW 95.1 FM. Kasama pa rin po natin sa programa si Ma'am Osang, o kilala din sa pangalan na Ma'am Maria Rosana S. Trinidad. Siya po ay isang RND MPA mula po sa Health Education and Promotion Officer 3. Ma'am, let's talk about this. Na-intriga ako dito sa MPA ninyo. How come napunta po kayo dito sa nutrition? Actually po, registered nutritionist dietitian. And alam niyo naman po, pagdating sa government, kailangan continuing education yan. Hindi Okay. pwedeng matapos. So, I took Masters in Public Administration Wow. since nasa government. Ako That took nag-work you how many years sa pag-aaral? sa MPA po, 2 years. 2 years? Yes, And during for being pandemic. nutritionist, ilang taon po na? 4 years po. 4 years. So, napakasipag ni Ma'am Osang sa pag-aaral noon. That one thing that I cannot relate with. Bata ka pa, pwede pa. Yes, ready pa. As long na may kaya pa, malakas pa ang katawan, why not? Okay,
Dumiretso na po tayo sa ating pinag-uusapan. It's all about Nutrition Month 2026 at mga programa ng Angeles City. Para po sa segment na ito, pag-usapan natin ang Operation Timbang Plus at Yes. MELP Pro. Ayan, Ma'am Osang, ano po ba ang Operation Timbang Plus at bakit ito mahalaga para sa kalusugan ng mga bata? Ang Operation Timbang Plus po ay ginagawa tuwing Enero hanggang Marso ng kada taon. Hindi lang po dito sa Angeles, sa buong Pilipinas po. Bakit po mahalaga ito? Dahil dito po namin nakikita nasaan ba ang mga malnourished children? Sino ba ang malnourished children? Ano ang problema bakit naging malnourished children? So bakit tinawag na OPT Plus? Kasi hindi na lang po timbang ang kinukuha po ang height, at ngayon po nagmumuwak kami yung mid-upper arm circumference para po to confirm yung kanyang pagka-malnourished. Nagkakaroon din po kami ng edema testing kasi minsan po maganda ang timbang pero edematus pala, yun lang po pala yung nagpapataas ng timbang. Okay. So meron po tayong 3 klase. Pag nag-OPT Plus po, may 3 klase ng malnutrition ang tinitingnan namin. Yung pong underweight, yung weight versus the age ng bata. Tapos po, yung stunting, height versus the age. At mayroon po tayong tinatawag na wasted, yung pong timbang niya versus the height. So, kinukuha po lahat ang timbang at height ng mga 0 to 59 months old. So, doon po makikita natin, ano nga ba ang tunay na kalagayan ng mga batang ito? At sino-sino po ba ang sakop ng Operation Timbang Plus, ma'am? At paano ito sinasagawa ng mga barangay? So, tulad po ng nasabi ko, lahat po ng 0 to 59 months old, Okay. talaga pong titimbangin. Ang mga barangay nutrition scholars po, sa hello po sa mga masisipag nating BNS, sila po ang umiikot sa mga barangay nila, purok by purok, street by street, house to house po, at talagang kinakatok para po matimbang ang mga 0 to 59. Kasama ang palad po, hindi po natin masisisi ang mga pamilya. Sa panahon po ngayon, ang daming nakawan, hold up, yung mga ganun. So, natatakot po silang papasukin ang mga barangay nutrition scholars sa kanilang mga bahay. Kaya po ang ating coverage ngayong taon na to ay only 51% dun sa dapat naming natimbang. Pero ang mahalaga po, umikot ang mga BNS, lahat po sila talagang isa-isa. 0 to 59, hindi po madaling gawin dahil ang target po ng Angeles City is 40,000. 40,000 at meron lang po tayong 50 na barangay nutrition scholars. Okay, at maaari po ba ninyong explain, ma'am, yung monitoring and evaluation of local level plan implementation o yung tinatawag na MELP Pro? Tama po ba? MELP? Opo. So ayan naman po. So after the OPT, sabi nga meron tayong mga makikitang malnourished children. So sila po yung bibigyan ng mga serbisyo at ang kanilang pamilya para po maangat ang kanilang nutritional status. So paano po natin ngayon malalaman na tama ba ang naibigay na serbisyo? Okay. Tama ba ang pinagbigyan ng serbisyo? So every year po nagkakaroon ng MELP Pro, Monitoring and Evaluation of Local Level Implementation Program. Dalawang level po ito, barangay level and city level. Nauuna po yung sa barangay level. Bawat barangay, 33 barangays of Angeles City, i-evaluate po natin. Sino po ang mag-i-evaluate? Yung members po ng City Nutrition Evaluation Team na kinukuha po doon sa mga ahensya, opisina na miyembro po ng City Nutrition Committee. So nagkaroon po ng pag-ikot May and June. May po kami April nag-start, matatapos ng May. At nakakatuwa pong isipin, nakakatuwa pong ibalita na halos ng barangay ay umangat. So bakit po natin gagawin ang evaluation na to? Kasi gusto po nating makita, naging maganda ba ang implementasyon? Naging maganda pa ang pagpaplano para sa nutrition program? Nabigyan ba ng sapat na budget? At ang budget ba ito ay nagamit ng tama? So tinitingnan po namin yung sa bawat barangay at nakakatuwa po, umangat po talaga lahat from the last year na evaluation at sa 2026, ako 2026 ginawa po yung evaluation pero ang in-evaluate po namin yung performance on 2025. Namukod tangi po ang Barangay Balibago. Nakakuha po siya ng 91% from 0% last year. Okay. So dahil po nung nakasiro sila, nakita,
ay bakit nag-evaluate ang nutrition? So nakita po nila ang kahalagahan ng nutrition program, kaya po nagsumikap si Kapitan na bigyan ito ng pansin at nagbunga naman po. Talagang nag-number 1 siya. At sumusunod po yung Pulong Kakutod, Santo Domingo, San Nicolas, sa Lapungan. Ang dami po talagang umangat at maraming salamat po sa mga barangay officials sa pinamumunuan ng barangay captains dahil binibigyan po na ng prioridad at importansya ang nutrition programs. Yun ang napakagandang layunin eh. Kaya natutuwa po ako sa ganyang programa. Ano po ba yung na matutulong pa ng MELPI Pro para po sa pagpapalakas ng nutrition programs at serbisyong pangkalusugan sa Angeles City? So ang result po ng MELPI Pro, akala nila tapos na doon o nag-rating na, nag-number 1 na ako. So okay na. Hindi po. So hindi po namin tinitingnan yung rating. Ang tinitingnan po namin, so bakit siya nakakuha ng mataas dito? Para ma-maintain po yun, ma-sustain nila ang magandang ginagawa nila sa programang yon. So saan ba sila bumaba? Lalo na pa ibang mga barangay, sabi nila, ay baksak kami, wala pong bumabaksak, sabi ko. Tinitingnan lang po natin paano inimplement. So pagkatapos po ng MELPI Pro, ibibigay po ang result, titingnan po, saan mababa? So para bigyan po, ay dito kulang, ano ang kulang namin dito? Paano pa namin maitataas at mapapaganda ang programang ito? Ang nakakatuwa po, after ng barangay, nagkaroon po ng city level evaluation din. Okay. Hindi ko rin po sasabihin na baksak kami. Pero mababa po Bakit po? kung titingnan. Pero from the 61 last year, naging 72.2 po this year. 11% ang tinaas na according po sa region, napakaganda pong result nito. At ibinigay po namin ng resulta sa mayor's office, finorward po namin. At natuwa po ako, pagpasok ko po kahapon, dinatnang ko po talaga sa mesa ko. Nandun po ang note ng mayor's office, sina Ma'am Janet, na napakasipag po. Binasa po talaga nila yung resulta at humihingi po sila ngayon ng recommendations sa ano ang gagawin natin doon sa mabababa ang rating. Saan tayo, ano pa yung kulang? So nakakataba po ng puso. So dito po makikita natin ang suporta talaga ng Angeles City Local Government sa nutrition program. Ma'am Osang, ano po ba yung layunin ng isinagawang MELPI Pro assessment para po dito sa specific barangays like yung Barangay Agapito and Del Rosario? Actually po yung MELPI Pro ng barangay, hindi lang po 33 barangays. Nauna lang po sila. Bilang ganun sila ang nauna. Okay. Pero ang pinakalayunin po nito, sabi ko nga sa mga kapitan, sa mga barangay officials, yung Barangay Nutrition Committee members, ang tinitingnan po natin dito, ano ang magandang ginagawa nyo at saan pa tayo pwede mag-improve. Yes. Ang nakikita po namin nagiging problema kasi akala nila, pag sinabing nutrition, supplemental feeding lang yan, ganito lang yan. Hindi po, sabi namin, ang nutrition program, hindi lang po supplemental feeding. Actually, last na yon. Marami pa pong programa, nutrition, direct services at nutrition sensitive. So ito po, magagamit po nila yung MELPI Pro. Binigay na po namin ng mga resulta, titingnan po nila. So ito po magiging basihan nila ngayon sa pagpaplano for the 2026, 27, and 28 ng nutrition programs. At sana nga po gamitin nila ang resultang ito. Ako, napakahusay nitong MELPI program, Ma'am Osang. Kaya ang regular na monitoring at evaluation ay mahalagang bahagi upang masiguro na ang mga nutrition programs ay effective at nakakarating po sa mga pamilyang higit na nangangailangan. At sa pamamagitan ng mga programang tulad ng Operation Timbang Plus at MELPI Pro, mas napapalakas ang pagtugon po ng komunidad laban sa malnutrition. Pag-uusapan naman natin ang simpleng paraan upang may sa buhay ng bawat pamilya ang wastong nutrisyon. Ayan po, pag-uusapan natin sa mga susunod na quarter. Don't switch the dial because ang Joint Tana Angelenos ay magbabalik. Philippine Standard Time is exactly 10:29. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños.
Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleño. Standard time, it's exactly 10:32 on the clock. Ito po ang programang Join Tana Angeleño sa RW 95.1 FM. Kasama pa rin po natin dito sa programa ang nag-iisang Mama Maria Rosanes Trinidad, RNDMPA from Health Education and Promotion Officer 3. At napakaganda ng pinag-uusapan natin ngayon at maraming nakikijoin sa ating Facebook page live sa RW. Shoutout muna ng mabilisan kanya Mama Mary Ann Pangan, Jural Bal, Rowena Aman Arcilia, and to 11 others people watching. Pero dito ay sa RW Facebook itself pa lamang ito. Hello as well to Yolanda Kiambao from Barangay Supalibutad, AC, Angeles City. Hello to Shervelina Broncano, good morning daw, watching from Balivago. Melanie David Teodoro from Barangay Salapungan. Melita Torres Navarro, Melita Navarro daw, at si May Nagid. Oh, shout out. Hello as well to Marilu Perez Franco, Rowena Aman, ayan, Marilyn Iglesias Navarro, kay May Nagit, Lee Ayduk. Ang dami niyong fans, mama. Nanonood. Actually, mga barangay nutrition scholars sila. Salamat sa Oh, suporta. talaga. Oy, hello, Ang shout out. masisipag ng Ayan. PNS. Mamaya, babalik po tayo dun sa City of Angeles para basahin yung mas maraming shoutout at greetings. Pero ayan, for the meantime, pag-usapan na natin ang wastong nutrisyon para sa pamilya at kabataan. Ano po ba ang kahalagaan ng wastong nutrisyon sa paglaki at pag-aaral ng mga bata, ma'am? Kung iisipin po natin, kasi minsan ang inaano nila na nutrisyon sa pag-aaral, bakit nagsisimula kami sa pagbubuntis pa lang? Dahil po, ang bata, kapag nasa sinapupunan, kailangan maging malusog na. Para po paglabas, hindi na siya isa sa mga magiging problema ng komunidad. At pag habang lumalaki, ito po yung tinatawag natin na first 1,000 days. Talagang dito po nakatutok ang City Health Office. Okay. So salamat po sa City Health Office. Tinututukan po talaga dahil ito yung critical period na dito po nabubuo ang pinaka-core, pinaka-base ng kanilang kalusugan. Kapag po naging healthy ang preschool, pagdating po ng eskwelahan, talaga naman po dito na makikita po yung epekto ng magandang kalusugan. Dahil kapag po naging malnourished sila nung kabataan, pag-aral po nila kahit anong tutok po ng tutor, ng magulang, hindi na po natin madadagdagan pa yung pagkakaano ng utak niya, ng kalusugan. Pagka-develop. Dala-dala na po hanggang sa paglaki. Kaya sabi nga, mag-invest na tayo sa mga kabataan, sa kalusugan ng kabataan, para po hanggang sa maging adult sila, magiging productive po ang ating mga mamamayan. For sure, napakaganda ng ang tawag dito, investment sa health and nutrition. Kaya napakahalaga po niya, napakalaking epekto ng tinitake nating pagkain sa development nating mental and physical health as well. At ano po ba ang simpleng pagkain, ma'am, o healthy eating habits na maaaring isabuhay ng bawat pamilyang Angeleño? Bilang nutritionist dietitian po, ang dami-dami ko pong gustong ituro. Pero hindi po natin kayang
ituro ito ng minsanan. Kaya po nagdala ko ng props. Props. Yes. Okay. So yan po. Ito po ang tinatawag naming 10 Commandments. Commandments. Kung Okay. sa Bible po, meron tayong 10 Commandments para po sa isang mabuting tao. Huh? Ngayon naman po sa mabuting kalusugan. Simpleng-simple lang po, sundan. Saan po ninyo makikita ito? Kahit mag-Google po kayo, punta po kayo sa Facebook page ng National Nutrition Council. Mada-download nyo po ito, 10 Commandments ni Mang Moy. So napakahalaga. Simpleng-simple, 10 steps lang po. Kung mabilisan po, pwede kong basahin. Pwede Para ma'am. po, so una po, kumain ng iba't ibang pagkain. Sabi nga po, walang isang pagkain na makapagbibigay ng lahat ng kailangan na sustansya. So everyday po, dapat iba't ibang pagkain ang ating kakainin. Tapos po, sa unang 6 months ni baby, dapat breastfeeding lamang po. Exclusive breastfeeding hanggang 6 months. Bakit? Dahil talaga naman pong walang maibibigay ang hindi matatapatan ng milk formula ang maibibigay na sustansya ng ating breast milk. Kaya ito po yung pinopromote. Kaya nananawagan din po ako sa lahat ng mga hospitals. So please promote exclusive breastfeeding sa ating pong mga nanganganak, both public and private. And isingit ko na rin po congratulations po sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center. Sila po ang kauna-unahang certified mother-baby friendly hospital sa Angeles City. So congrats po. And then kumain ng gulay at prutas araw-araw. Ngayon po makikita natin sa plato, kanin, karne, mga ganun. Yun So yung staple. opo, kanin. nakakalimutan nila ang gulay at prutas. Sa prutas naman po, ano makikita natin? Apple, orange, grapes. Nakakalimutan po natin na ang prutas nandyan lang sa kapaligiran. Simpleng natumbang saging dyan, no? May saba. Simpleng kamatsile. Sa resa, aratiles yata sa Kapampangan. Kay Mito, araw-araw. Ang napaka-swerte po ng Pilipinas, ang dami-dami nating tropical fruits. Pakinabangan po natin. Tama. Harvestin po natin. Wag po nating hayaang luhaan yung tiyesa na nandun lang sa lupa. Pinabayaan, hindi pinansin. Tama kayo, ma'am. At Diba? usually sa mga sambayang Pilipino talaga, may mga kay Mito, Goyoban, Santol. Pero ang pinapahalagahan nila yung blueberries, Opo, strawberries. yung nabibili, ang tinitingnan nila. supermarket. Nakakalimutan nila na tumingin lang sila sa kapaligiran. Ang dami na pong makikitang prutas. Huwag niyo po sayangin yun. Huwag sayangin. At kumain ng isda, karne at ibang pagkaing may protina. So sabi nga po, kailangan balanced diet. May carbohydrates, may protein at micronutrients. Yung pong mga vitamins and minerals natin. And fats, of course. Uminom ng gatas, kumain ng pagkaing mayaman sa calcium. Kayo po ba umiinom pa para ng gatas? Oo naman. Ay, Kailangan. salamat Pero naman po. doon po ako sa nag-lean towards non-fat milk. Ay, Kasi okay. tumaas yung ko na nakaraan cholesterol. So, as long as you drink milk, kasi po kailangan natin ng calcium. Pero sabihin naman ng mga nanonood, ang mahal po ng gatas. So, pwede naman po yung mga calcium-rich foods na mura. Dilis po, kainin ng ulo. Tuyo, kainin ng ulo. Araw-araw po, ganun lang, ang dami nyo na pong Ma'am, calcium. po pwedeng kainin yung ulo? Kasi ang sabi ng mga parents ko, sakit sa... sabi nila. Hindi po, Hindi ang po ba? pinakamayaman sa calcium po ay yung tinik Ulo. at ulo ng dilis at tuyo. Talaga? Ayan. Oh. So yan sir, kailangan bukas kainin mo na. Oo nga, parang, Okay. ma'am, pwede po kayong maampon sa bahay. para may Nako, para may bagong kaano. actually, tatlo kong anak, sa sobrang turo ko sa nutrition, mas na sila, mas magaling na sumunod Talaga, kaysa sa talaga. akin, oo. Pero, lang yan, practice lang sir. Practice. Opo. Sige. So, tuyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Sabi nga, kahit masustansya po yung pagkain, kung hindi naman po malinis at ligtas, so, hindi rin po magiging maganda para sa katawan. Magdudulot po ito ng sakit. So, kailangan po tiyakin po nating nalilinis. Pati po ang tubig na iniinom. At gumamit ng iodized salt. Ang sagot po sa goiter ay simpleng-simpleng iodized salt. Baka sabihin niyo po sa akin, kumakain naman po ako ng isda rich in iodine, shells rich in iodine. Nagkataon po ang Angeles City o ang Central Luzon ay nasa gitna, wala po tayo sa tabing dagat. So pag dumating po sa atin ang mga yamang dagat,
na nawawala na po yung maraming iodine dahil volatile po ang iodine. Sa araw po, sa init, sa liwanag, nawawala po ito, nag-evaporate. So, ang sagot lang po, iodized salt. Mas mahal ng konti sa simpleng asin sa palengke, pero ang idudulot naman po ito sa ating kalusugan, tiyak, 100%. So, iodized salt na po tayo. Then, hinay-hinay sa maalat, mamantika at matatamis. So, sabi nga ni Sir kanina, non-fat milk. So, tama po yun. At ang matatamis, ang dami na po ngayon diabetic. So, please, hindi naman po sinabing bawal ang matamis. Ang sinasabi lang po, hinay-hinay. Huwag naman ubusin ng isang cake. Isang hiwa lang po. Ma'am, alam niyo po ba kung gaano karaming grams yung pwedeng intake ng isang tao sa isang araw? When it Depende comes to sugar? po. When it comes to sugar, meron po kasi tayong tinatawag na individualized. Wala po tayong diet na by the box. Mhm. Ang carbohydrates po dapat at least 40 to 60% ng diet. At ang sugar po is part of the carbohydrates. So, pwede po tayong magmatamis. Wag lang po yung sobra-sobra. Dahil yung binibigay po niya is simply carbohydrates lang. Kaysa po sa kanin o gulay na carbohydrates, then may mga micronutrients na kasamang ibinibigay. Mhm. Tapos Okay. po, panatilihin ang tamang timbang na sa result po natin ng operasyon timbang sa mga bata, nakita po namin nag-increase po ang mga overweight. Na bawasan po ang mga kulang sa timbang pero tumaas po yung mga sobra sa timbang. So buti na lang po tumitingin ako ngayon sa paligid ko, wala pong overweight. Mga magaganda ang sukat ng katawan. So dahil po pag nag-overweight po tayo, marami rin pong sakit na idudulot ito. Mhm. Kaya nga po pa-contest po ang City Health Office, yung Biggest Loser, to Okay. promote healthy workplace. So ito po ngayon ang tinutuunan din ng pansin ng ating Angeles City Government. Healthy workplace, healthy community, and healthy school. Ma'am, kamusta po yung progreso nung tinatupad na yun? Natapos na po ba or Natapos po at ang nanalo po isang nurse, talagang nag-loss ng 22% ng 22. nasa ideal na po siya. Yung pangalawa po, ating barangay health worker sa Pulong Kakutod. Talaga pong isinaisip, isinapuso. Talagang ginawa po. At hindi po ito yung umiinom ng pills o Okay. talaga pong exercise and diet ang Diet. ginawa. At ang third po natin, si Dr. Pacho, she's a doctor. Talaga. Makikita po natin na naniniwala po sila na hindi talaga maganda ang sobra sa timbang Mm. o kulang sa timbang. Kaya po sila sumuporta at pinakita nila kaya namin gawin. We lead an example para po sa ating mga mamamayan. At ang last po, maging aktibo. Iwasan ng alak, huwag manigarilyo. So exercise. Nakakatuwa po ngayon sa Angeles City Government. Pumapayag po sila na at 6 o'clock, nagwo-walking na po, makita nyo sa Infinity, yung mga empleyado na tapos na yung trabaho, talaga naglalakad po. May nagja-jogging, mga ganon. So, makikita po dito na active ang dapat maging lifestyle. Hindi maghapon kang nakaupo sa opisina, so galaw-galaw pag may time. Mhm. Galaw-galaw para hindi pumanaw. So, ganun po ang natin. Active lifestyle po. Galaw-galaw. Kung maghapon po, 4 na oras, nakaupo na, medyo masakit na po sa puwet. Every hour po, pwede po kayong tumayo, lakad lang, o stretch ng 5 minutes. Ang laki na po magiging epekto sa ating katawan. Ayan, napakinggan niyo po yung 10 commandments. Yes. Napakawitin na na from Ma'am Osang. At pag-usapan po natin yung mahalaga pang bagay at ang pagkakaroon po ng malusog na pangangatawan sa mga pamilya natin ay nagsisimula po sa mga simpleng desisyon sa araw-araw. Kaya mula po sa pagpili ng pagkain hanggang sa pag-aalaga sa ating kapaligiran. Sa huling bahagi po ng ating programa, pag-uusapan naman natin kung paano makiiisa o makakaisa ang bawat Angeleño sa pagsusulong ng mas malusog na komunidad. Philippine Standard Time, it's exactly 10:44. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say.
Join! Ta-da! Hey, hey, come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out. Here on RW 95.1 FM, ito po ang programang Join Tana Angeleños. At ang oras po sa buong Kapuluan na ay 10:48. Mga nasa huling minuto mo tayo ng ating programa. Of course, kasama pa rin natin si Ma'am Maria Rosana Trinidad, RNT MPA Health Education and Promotion Officer 3. At sa huling bahagi po ng ating palatuntunan, pag-uusapan natin ang patungkol sa pakikiisa ng komunidad at mensahe sa mga Angeleño. Ma'am Osang, paano po ba makakatulong ang bawat Angeleño sa pagsusulong ng wastong nutrisyon at malusog na pamumuhay, ma'am? So, katulad ng sinabi ko kanina, nagsisimula palagi yan sa pamilya. So, mga ina ng tahanan, di ba, ang dramatic nung ano ko. Kasi po, pag nagle-lecture po kasi ako palagi kong sinasabi yan, ang mga ina ng tahanan ang naghahanda ng pagkain. Sila po ang nag-iisip anong ibibigay sa mga bata. So, pamilya pa lang po, sa tahanan pa lang. So, mga ina, nasa palad nyo po ang kalusugan ng inyong mga anak. Nasa palad nyo po ang kinabukasan ng inyong mga anak. Nasa palad nyo po ang ikaka-success ng inyong mga anak. So simulan po natin sa simpleng pagbibigay ng tamang nutrisyon, pagpili ng tamang pagkain. At pagkatapos po nun, pag nag-aral po yan, ibibigay po natin ang porsyento ng responsibilidad sa ating mga guro na alam naman po natin na sila ang kaantabay po ng mga magulang pag nasa eskwelahan po ang mga bata. At hindi po dapat mawala ang komunidad. Bigyan po natin ng tamang prioridad. Bigyan po natin ng kahalagahan ang mga programa ng nutrisyon sa barangay. Alam ko po, hindi madali gawin. Parang sa akin, dali naman yung sinasabi na gawin ito, gawin yun. Mahirap po, aaminin ko po, mahirap. Pero, pag ginawa po natin at pinagsikapan at tulong-tulong po tayo, pamilya, komunidad, gobyerno, ang mga barangay officials, napakadali pong gawin. Basta po tulong-tulong tayo. So, simpleng wastong nutrisyon, simula bahay, eskwelahan, hanggang sa komunidad. Ma'am, what's your take on this? Sa panahon na ito na napakahirap ng pamumuhay, napakamahal ng bilihin, ang sabi ng marami, ang napakahirap i-attain ang isang malusog na pangatawan dahil napakamamahal na po ng bilihin. Sabi ko nga kanina, 38 years in service na po ako. At nung bata-bata pa ako, sinimulan ko po ang programa sa halamanan sa paso. Ang pag-garden po sa mga eskwelahan, that was 1990s pa po namin in-introduce. Bakit po yun ang programa hanggang ngayon dala-dala ko? Dahil po hindi po rason ang kakulangan sa kita, mahal ang bilihin para po hindi natin maibigay ang wastong nutrisyon. Sipag po ang kailangan, mag-effort po tayo, magtanim. Ang isasagot naman po sa atin ng ating mga kaangelenyos, wala po kaming space para magtanim. Kaya nga po ngayon, sa Nutrition Month, ibalik ko po sa Nutrition Month, binibigyan po namin ngayon ng tuon yung pagtatanim sa mga recyclable materials. Paso, sako, plastic, mga galunan. Doon po tayo magtanim. Simpleng pagkatanim ng pechay, lettuce.
kailangan po bang bilhin pa to? Kung kaya natin pitasin sa ating bakuran. Nung maliliit po yung mga anak ko, magsisigang ako, uutusan ko po sila, pitas nga kayo ng sitaw. 2 paso lang po yung sitaw ko. 2 paso ang talong. Pero nakukuha po kami ng sustansya, fresh. Mahirap po bang gawin sa isang magulang na kung gugustuhin po natin bigyan ng wastong nutrisyon ang ating mga anak, magsipag tayo na magtanim. Saan po tayo kukuha ng mga boto? Nandyan po ang City Agricultural Services Office na napakasipag po. Ngayon po talagang makikita nyo po doon kung pupunta kayo, magtuturuan po kayo paano magtanim sa mga latang ito, sa mga plastic na ito. So hindi po natatapos doon sa pagbibigay ng buto. Pati po yung kaalaman sa tamang pagkatanim, ibibigay po nila. So hindi po rason ang kakulangan sa pera para po sa wastong nutrisyon. Tama, napakaganda po na yan. At marami pong ways para mag-earn, mag-generate ng money. Sinisimulan niya sa mga maliliit na hakbang at yan, nagbibigay na po ng mga programa ang mga iba't ibang departamento po mula sa lungsod ng Angeles. Ma'am, maiba, dahil isa pong farmer ang aking tatay, pwede po bang makahingi ng seedling sa inyo? Why not? Why, Pwede ba? talaga pong, tapos ang ano pa po nila, yung minsana na bigay, hindi po doon natatapos, nagmo-monitor. Sir Al, shout out, saludo po ako kay Sir Al ng Agriculture Office. Talaga pong barangay-barangay, talaga pong nagtuturo, minomonitor po, nabuhay ba yung tanim? Hindi, bakit? So, tutulungan po talaga. So, punta na po tayo sa Agriculture Office sa Angeles City. Tutulungan po kayo. Maraming salamat. Maasahan niyo ako, ma'am. Magkikita tayo doon. Yes, sir. Paano po ba pinapakita ng pamumuno ni Mayor John Lazatin ang suporta sa pagpapalakas ng mga programs na about pangkalusugan at pangnutrisyon sa Angeles City? So, una po sa lahat, maraming salamat po, Mayor John. Yung pong makikinig siya, pakikinggan kanya, anong rekomendasyon nyo? Ano ba ang problema sa nutrition? Ano ang problema sa kalusugan? Kasi po, hindi po basta naglalatag lang kasi ng programa. Dapat po inaalam natin, ano nga ba ang problema para mabigyan ng solusyon. Doon po ako natuwa, hands-on po sila, Ma'am Janet, saludo, Ma'am Janet. Tatanungin po talaga nila, ano ang rekomendasyon mo para sa ganito, sa ganyan. So, ito po yung ginagawa ngayon ni Mayor. Kung pahihintulutan po ako nung bagong upo po sila, marami pong comments kasi na, bakit parang ang bagal ng usad? Ang sagot ko po doon, hindi po mabagal ang usad. Pinag-aralan po talaga ni na Mayor, ni na Ma'am Janet, Ma'am Janet, at ang mga kasama nila sa Attorney Lusong. Pinag-aralan po nila ano nga ba ang problema, saan nga ba dapat magbigay ng prioridad. At thank you po at naisama ang nutrition program, ang kalusugan sa programang binibigyan nila ng pansin ngayon. Saan po ba maaaring lumapit ang mga residente, ma'am, sa Angeles City upang makakuha ng information o makilahok sa nutrition programs? Pwede po kayo sa City Nutrition Office, even the CIO, pwede po sila magbigay ng mga kaalaman. At isingit ko po dito, ngayon po magkakaroon po kami ng luntiang likha. Sa Monday po yon, ang mga barangay nutrition scholars po maglalaban-laban. Luntiang likha po, it's an art showcase na ang gagamitin po ay mga gulay at fruit bearing. Dito po nila ipakikita na ang pagtatanim sa mga recyclables ay possible at hindi lang po ito basta ilalagay sa sulok, pwede rin po ito ikaganda ng ating environment, mapoprotektahan ang kalikasan. At meron din po kami ngayon na sa mga barangay captains, please po join, meron po kaming cart nutrition at cart likasan ang gumugulong na kaalaman sa nutrisyon. O, di ba? Gagawa po sila ng kariton, doon po ilalagay yung mga vegetables na nakatanim sa plastic as showcase. Doon din po ilalagay yung mga seeds na pwede pong i-distribute para habang nagkakapihan sa barangay, habang nagmi-meeting, nakikita po yung kariton. Nandyan, sige po, basahin nyo. Nandyan yung mga materials sa IEC. So, join po kayo, contest po ito. At sana po, simula pa lang ito ng ating pagpo-promote. So, lahat po tayo may magagawa para po sa nutrition. Napakaganda ang inistasyon niyan at looking forward pa po na Opo. mas marami pang matulungan ang ganyang contest. At bilang pagtatapos, Ma'am Osang, ano po ba yung huli ninyong mensahe sa bawat pamilyang Angelenyo ngayong Nutrition Month upang sama-sama nating maisulong ang isang mas malusog, mas ligtas at mas maunlad na Angeles City? So, bilang pagkatapos po, mensahe sa mga magulang, sa mga pamilya. Nandito po ang Angeles City Local Government sa pamumuno ni Mayor John Lazatin II.
Nandyan po ang kanilang mga kasama, sina Atty. Luzong, Ma'am Janet, mga office heads. Nandyan po ang mga barangays para magbigay ng mga magagandang programa. Pero sila po ay parte lamang ng isang kabuuan na samahan, pero ang lahat po dapat magsimula sa pamilya. So again po, mga magulang, nasa kamay po ninyo ang kalusugan ng inyong mga anak at ng buong pamilya. Sana po tugunan natin. Kung may tanong po, nandyan lang po ang ating Angeles City Government. Susuporta po at tutulong para po umunlad, maging malusog ang lahat ng mamamayan ng Angeles City. Muli, napakinggan ninyo po si Mama Osang. Siya po ay nagmula pa sa Health Education and Promotion Officer 3. Maraming salamat po sa words of wisdom na shinare ninyo sa ating mga listeners ngayon. At looking forward na maimbitahan pa po namin kayo sa mga susunod na episode. But this time, before we let go our special guest, mag-shoutout muna na sa atin ang mga kapiling natin ngayon sa on-air booth. Of course, hindi ka mapupunta dito sa on-air booth without any participation. Shoutout to Sir RJ, Sir Denise, and Ma'am Gianna. Ito, baka may gusto kayong shoutout, batiin sa mga pagkakataong ito. The mic is open. So, good morning po sa ating mga kaangelenyo. So, shout out po sa ating buong Angeles LGU, especially po ang ating Mayor's Office at ang City Information Office. Sana po magkaroon po tayo ng magandang umaga sa ating lahat. Thank you po. Thank you, Gianna, for participating. Hindi KJ si Gianna. Sir, gusto niyong magbumati? Yes, sige. Ikaw na ang representative din na Sir RJ and Sir Denise. Okay po. Last po, happy birthday po sa lola ko po. Happy birthday. Lola Mami Happy and birthday. Mami Kaka. Yun po. Happy Thank you birthday. At yan, thank you for participating. And ito, mga huling mensahe at shoutout, Ma'am Osang. So, ang sa akin lang po, shout out po sa City Nutrition Office. Maraming salamat sa pakikiisa nyo sa akin para po ma-improve natin ang ating mga serbisyo. And syempre po, shout out sa my one and only husband. Hello Hi po. pa, love you. Muling maraming salamat kay Miss Maria Rosana Trinidad, RND MPA Health Education and Promotion Officer 3 mula po sa City Nutrition Officer ng Angeles City sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon tungkol po sa Nutrition Month 2026 at mga programang naglalayong mapabuti ang kalusugan ng bawat Angelenyo. Tandaan natin na ang wastong nutrisyon ay nagsisimula po sa ating sariling tahanan sa pamamagitan ng tamang kaalaman, pakikiisa at malasakit sa kalikasan, and of course makakabuo tayo ng mas malusog at mas matatag na komunidad. Ako po si Gio at ito po ang programang Join Tana Angelenos. Magandang umaga at mabuhay po ang lungsod ng Angeles. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join!